Good day everyone. So, Kishu here. So, meron na tayong bagong repair. Ito ay Presonus R15S. So, ito ay amp module ng sub. So, ang problem niya ay yan. So, sunog siya. Okay. So, nasunog yung bandang may power supply. Okay. So, isin natin, diagnose, and then repair natin. Okay. Let's go. Okay, so first thing na gagawin natin ay linisin muna natin itong module. Tanggalin natin itong mga nasunog na parts. Okay. Check din natin itong dalawang MOSFET. Let's go. Okay, so ito yung kanyang damage. Polypropylene capacitor niya nasira, nasunog. So try natin kung okay pa yung board niya sa ilalim. Okay, so linisin natin. Okay, so nalinis na natin. So wala na yung mga nasunog. Tinanggalan natin. So ito yung mga nasunog sa kanya. Polypropylene capacitor. Yan. Film capacitor. So papalitan na rin natin itong capacitor. Nadamay sa sunog. Okay, so check naman natin ngayon yung mga parts niya kung may nag-short. Okay, let's go. Good. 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 Good thing.
Okay, so wala naman ibang shorted. So goods naman yung ibang parts. Pabitan natin ng bagong parts. Okay. Bakit nga ba nasunog yung polypropylene capacitor? So ang nangyari dito, nag-exceed yung kanyang voltahe dahil sa surge. So ang nangyari is nag-short yung kanyang mga plates, so kaya siya nasunog. Okay, so ganito yung dati niya. Ito na ngayon siya, nasunog na siya. Okay, so let's go. Ikabit na natin, palitan na natin ng bago, and try natin i-test. Let's go. Okay, so naikabit na natin yung mga parts. Ano siya? Ayan. So ito yung mga pinuntahan natin. Pinalitan natin. Ceramic disc capacitor, yung nasunog na polypropylene capacitor, dalawang large filter capacitor. Ayan yung mga pinalitan natin. Okay, so linisin muna natin to, then ikabit natin, then i-test natin kung gagana na siya. Okay, let's go. Okay, so naikabit na natin lahat ng parts, na-assemble na natin. So ayun na siya. Okay, so itetest natin kung magpa-power. So okay, power on. Okay, so working na siya. May power na. Okay. So test naman natin siya sa kanyang box kung tumutunog. Okay. Okay, so na-assemble na natin siya sa kanyang box. So let's power on and test natin kung may audio na. Power on. Okay, press the DD. Music. Okay, so working na siya. So babalik na natin siya kay client, inform natin siya na okay na yung kanyang unit. Okay, so once again, thank you for watching and
Thank you.